Hello! Explore ulit tayo. This time, southbound naman tayo mag-explorer. Nako, malapit na nga ang pasukan na tumihirit pa ang aking mga little Doros. Lalong-lalo na ang panganay na si Christian kasi hindi pa siya nakakapunta sa La Virgen Milagrosa Chapel o dito sa floating cottage ng Baduk, Ilocos Norte. So sabi ko, sige, pupunta tayo. At sayang hindi natin naabutan yung inflatable. Kaya sabi ko, bago tayo dumiretso, magdasal muna tayo sa mini chapel ng La Virgen. Ayan, para magpasalamat sa lahat-lahat ng kanyang paggabay. At ito na mga explorer. Tama yung desisyon ko na agagahan namin ng pagpunta para makapagkayak sila. Oo, yun kasi yung sinabi ko sa kanila, pag maganda yung weather, kahit medyo malalim yung gilid ng dagat, pwede kayong magkayak. At least ando naman ako para magpedal. So ito, napakaganda talaga ng mga floating cottages dito. At kung hindi ka mabilis mahilo, pwede ka dito. Pwede pa yung pumunta sa gitna, mga explorer. So ito na nga, kinausap ko na si Kuya at nag-hire ako ng kayak. Ayan, natuwa ako kasi berdeng-berde pa. Sing berde ng short ko. So first time mararanasan ng aking mga little Doros ito. So dapat safety palagi. So pinagsuot ko sila ng vest. Oo, kailangan talaga yan. So sabi ko, sige, ako muna pupunta. Panoorin nyo muna ako bago kayo sumalang para alam nyo kung saan tayo aabot at gaano kalalim yung ating pupuntahan. Ayan, nagmamarunong na naman ako. But anyway, sobrang nakaka-relax ang pagkayak. Lalo na hindi gaano malakas yung alon. So ito na nga. Nako, itong dalawang to maligalig, ayaw talaga paawat, gustong gusto nang sumakay. Ayan, sige, tignan natin hanggang saan yung tapang ng dalawang to. Baru kenalan nga so bikin bagilah. Tiap malam berjalan kita pe dompetnya rata dunia. Masa anak ada modal, asal gaya pasang story amor doi di meja. Jujur banyak yang paling ada obat. Sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma penuh dengan rencana. Macam model ini pacar tak raguna. Jis, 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 fajar sekali. Jis, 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 memang fajar sekali. Jis, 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 fajar sekali. Jis, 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 memang fajar sekali. Kita ni manusia, bukan ATM sayang. So eto na, all boys naman, tatlo naman kaming sasalang. O, tingnan natin kung hanggang aabot din tong si Kuya Christian, yung panganay ko. Hey! Kenalan nga so bikin bagilah. Tiap malam berjalan kita pe dompetnya rata dunia. Masa anak ada modal, asal gaya pasang story amor doi di meja. Jujur banyak yang paling tak ada obat. Sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma penuh dengan rencana. Macam model ini memang pacar tak raguna. Jis, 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 fajar sekali. Jis, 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 memang fajar sekali. Jis, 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 fajar sekali. Jis, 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 memang fajar sekali. Kita ni manusia, bukan ATM sayang. Gusto nilang subukan tatlo, kaso ang nakakatawa, hindi naman sila makalayo-layo kung nasaan sila. Ay, naku, tong tatlong to, hanggang dyan na lang ata sila. Gaya pasang story amor doi di meja. Jujur banyak yang paling tak ada obat. Sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma penuh dengan rencana. Macam model ini memang pacar tak raguna. Jis, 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 fajar sekali. Jis, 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 memang fajar sekali. So yun, mag-explorer, maraming salamat sa panonood sa aming mga videos kasama ng aking mga little Doros. Ay, nairaos na naman ang kanilang bakasyon. Anyway, sana naging memorable at back to reality na naman sila sa pag-aaral. So yun, maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!